Sarap ng ating merienda. Naksat na saging. Yan sa kamay yan. Wala mare yung pan mo. Sampay ha. Ataon? Hindi mo mabali nga pag-face. Ata? Pag-upis ni Gigi dito. Mangga ko. Hindi magbalay. Ano yung tubig ka nila dito yun? Ito na dumaydalon. Ano may dulin din.
So ayan mga ka-dragon, dahil tinanghali na kaming pumunta dito sa bukid, yung mabilisan na lang yung aking niluto. Maglulumi na lang tayo ngayon. Dahil natakam din ako dun sa lumi ni Kuya Amin. Yan, yes. Nagdagan pa natin ng gulay. Tinanggal ko yung ibang gulay para hindi maka-overcook. Pero lang natin yung iba pang toppings. Ito ni Kuya Alin. Masarap magluto yung Muntikan ng dayuhin naubos. namin yan eh. Dayuhin na natin si Kuya Arin magkape sa kantin mo. Para makakuha tayo ng idea. Hindi pang gayang ka lang, Jo. Sabi mo. Ayan, luto na. Makakakain na rin kami. Alas 12 na. Sarap, daming patay. Sarap humigop ng ganitong pan ngayon dahil maulan. Malamig ang panahon. Guys, yung maglalaga tayo ng saging. Dagdagan ko na lang ng kamuti. Para may yung masarap-sarap ng kamuti at matagal na eh. Kain guys! Kain tayo mga ka-dragon. Lalo na si Paseng. Merienda na naman Paseng. Merienda ka. Kung na lang ito. Ay, tanghali ah. Ay, tangali. May isa Kain mo tayo. Merienda. Wala pa tayong nagagawa. Merienda naman. Hindi kasi kanina galing kami sa sa Manuot. Dun sa Isang latuan. yung lato namin doon. Oy, lato pala. So, plano namin, magpapagawa kami ng parang food cart para at least maumpisahan na siya. So, yan, mayroon kaming nakita dun sa bayan na gumagawa. Mapagawa kami. Ibig sabihin sa Lunes, Para, maganda tayo. para sa Lunes. Go na. Baka Monday or next Monday siguro. Depende sa bilis nung gagawa. Kung magawa niya na kaagad. Pwede na kami mag-umpisa. Nagpaalam kami doon sa pinsan namin na pwede naming pwestuhan doon sa gilid ng kalsada para malapit sa school. Habang hindi pa namin nagagawa yung plano namin doon na food court. Kasi talagang pa yun eh. Daming food yung ka natin. Maano pa yun, madaming gastos. Siguro mga Para makaipon kami ng rin namin, gagastusin doon. Antay, game ka na ba? Kaya? Game na. Game 4. Marami tayong mga food cart. 43. Ay, na. Si kayo lang ano. Papaurong na naman yun. Ikaw rin, sabi ko. Sama-sama. Walang Wala. iwanan. Sa hirap at ginhawa. Wilkins? Back to Wilkins na naman tayo. Duki lang. Oreng, Kaya nga kalapit-lapit eh. Kadami-dami pag-igiban doon na mga kilala natin. Mano kung nag-igib yung iba, nagaduman inawa mo. Naabutin nyo dyan ganyan na oreng. Pag inawang dyaw mo, nang bati mo yun na. Ano sa bunda? Magkatin na lang tigit
Kung lang naman yun. Yung mga ulam naman, nakapak naman na yun. 10 piso yung ulam natin. 25. Walang magbibigay kung 25. Kaya nakang ba na ba ito? Galingan natin magkaroon, tinda. Talaga eh. Para ko May mukhang ka tawag ng customer. baka kami na teacher matawag ko Kasi mamana na rin. Hindi. Sabi ko, nagpunta ka sa room. Sabi ko, excuse me. Order. Ay, pa-order. Ala, para Excuse magkwam. me po, ma'am. Ano pong order niyo? Kaya nga. Ano pa yun? Kasama ko sa Tiligaya. Managbabay. Nagbabala. Tayo mo. Sige na. Gayam ka rin pandit mo may dato. Ay ba yun da? Medyo banghang siya at kwan. Lahaning Nagasang paminta. mo ko. Dinamihan ko ng ano. Paminta. Nakakalamansi na na. Kasang ko naman siya. Masarap ang tayo? Masarap kami ang Tiligaya. Ang tayo nakagramid kasi madinaima. Ikon mo na yung kay Ate Joanne kung anong mga ingredients niya. Hindi masarap. Pansit lang tayo po. Hindi wala na din. Paano walang sahog? Damot na. Ang ginasagpaw mo. Magluto din tayong ganito. Lalo ngayon umakon-kwan. May tagpin sila. Ang tayo? Anong Yung abot kaya. Hindi atay ng manok. Sarap din atay ng manok dito. Mga kwan, malanan. Mas mura. Basit-basit pala luton tayo ah. Hindi na magbaon sa Android ng ulam eh. Pero Isang Imbis na suko. hindi ka naghahirap mo. doon na magbili. Isang suko. Isang pakahirap ka pa kung ano. Mahirap kaya magluto si Chacha nga sabi ko. Magbili ka na lang kasi sa kantin. Ayoko nang pag nila doon. Puro daw hotdog kasi ako. Luto siya ng baon niya. Luto ko lang yung luto. Kalapit ng Jollibee, Di di ba? hapon mo ilang kilo po na di gumana. Hindi rin ko lang hotdog sa rep. Hindi ako nung nag-stock at baka may ano yun. Magkwan siya. Lagayin mo lang. Kuhan, ang binili ko, yung Yung nilagay. Tanggo. hita ng manok, nilaga ko na para tapos yung ano ko na ng breading mix, iprito na lang ipritong lang. Kayo nilang panin niya. Oo, Pati si Kuya Richie. oo, pati nagawa kong sisig, sinigang na baboy, lumpia. Talagang ready to pan na lang eh. Oh, init na nga lang nila, Jay. Kako pang isang buwan nyo yan. Pagkasya nyo ng isang buwan. Yung isang tray na itlog. Tapos tilapia. Ano pa? Siomay. Naprito ang Sige. yan. Hindi pa rin yung mga siomay tsaka mga tilapia. Hindi pa rin. Yun lang alam ko, yun na lang nila. Hindi na tayo magbili. Naka-stock na. Parang wala kang dahilan sa akin na ano. Wala kayong ulam. Nabutan mo hugasin. Kasi pag masasita mo. Masipag na magugaw. Kaya nabili na paghapon. Tawag. Tawag yan? Hindi, ang sayaw na pwede lang. Ba't nga Ay, ba't nag-play? Na gusto niyang sayawin natin na. Nag-vlog din kasi kanina. May ang signal dito? Sa baryo? Sige pa lang pa. Ano pa rin? Masarap na. Hindi na lang.
Ang sarap ng ating merienda. Naksat na saging. Yung saging to dyan? Ting-ting na ba eh? Ganun niya. Sa kanya lang makapan ng pagkaan. Dito na may dala akong kuwan. Yung luis na dumain, yung luis na ulit. Dalawa, hindi naman kami nagluto. Nag-break ng dam. Talagay, pag nalagay na sa kawin na. Ganun na. Hindi naman sana yung kando. Ito pa natin yung kakatay. Ayun o. Ay, wala pang asukal niya. Wala, maglata. Sa'yo plain na. Kumbaga din? Lasip ka na asin. Ay, kung mo yan ito. Nakalimutan mo. Hinta tayo, guys. Nakalimutan mo yung kwanto. Panata natin yung mga araw. Yung talong. Mura. Itasagdag ito. Yung dumi pala doon. Yung merienda niya doon ay Kalong magputik na po yung halin. Lamig ng pag-iingat. Nakabay tayo doktor? Ibang na rin.